It's raining. Dapat pala meron itong lagayan dito. Hello guys! Isang maulang hapon sa inyo. Papunta tayo kila nanay, mag-i-injection sa mata. Woo! Tara, palakas na ulan. Ito mababasa ako. Ano-anong ginagawa mo? Ayun o. Nabasa ka na ba kanina? Nung pauwi ako? Oo. Hindi pa. Nakapote ako kanina. Ay, Oo, pagka ano ko, nabasa ko. Nakapayo ko ganyan, syempre yung algae. Ulo ko lang din nabasa. Sarap, ang lamig. Sobrang lakas din na ulan sa amin. Ano mababa pa? Pabilis lang sa umato ha. Bumupa kanina, malalim na eh. Bumupa ulit kasi yung bumagtak ko lang nakakasunod. Hi?
Sarap. Sarap. Tapos ang turukan sa mata. Ah, sarap. Papaya. Kakauwi ko lang po. Lakas din ang ulan simula sa Pasay hanggang pag-uwi ko. Oo, Pasay na ako ulit eh. Okay. Oh, diba? Maligo. Lamig. Oh, ano yan? Kaya yan. Akala mo malalim yan. Ito, store pa, ipapasok-pasok na. Quezon City. Hindi